Isang mapagpalang umaga, tanghali, gabi naman po sa lahat ng laging nakasubaybay dito sa ating programa na Mr. 721 Catholic. Ngayon po ay Martes, November 21, 2023 at atin pong pag-uusapan at bibigyan nilay ang Ebanghelyo ngayong araw Nanakasulat nakasulat po mismo sa Aklat ni San Mateo, chapter 12, verse 46 hanggang 50. At ito po ang ating mababasa. Sabi po dito, is ganito po. Habang si Jesus ay nagsasalita sa maraming tao, dumating ang kaniyang ina at mga kapatid. Naghihintay sila sa labas dahil nais nila siyang makausap. May nagsabi kay Jesus na sa labas po ang inyong ina at mga kapatid, ibig nila kayong makausap. Ngayon sinabi niya sino ang aking ina at sino ang aking mga kapatid. Itinuro niya ang kaniyang mga anak at sinabi, "Sila ang aking ina at mga kapatid sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng aking ama na nasa langit, iyon ang aking mga kapatid." Mga kapatid, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon pinupuri ka namin o Panginoong Heso Kristo. So ayan po, my dear brothers and sisters, kung bibigyan po natin ito ng niyalay. Napakaganda po ang nakasulat sa mismong talata o sa Ebanghelyo ngayon. Dahil po sinabi po dyan, mga kapatid, no? Kung sino lang po ang sumusunod sa kalooban ng aking ama, sila ang aking mga kapatid at sila rin ang aking ina. So, my dear brothers and sisters, sumunod po tayo sa kalooban ng ating Diyos na nasa langit at tayo po ay magiging kapatid ni Panginoong Heso Kristo. Tandaan po nating kapatid na hindi po sa ating kalaman na kahit tayo ay magkakapatid o sa isang pamilya, minsan po ay meron pong pag-aaway. Pero po, pag mayroong problema, sigurado po na magkakapatid ay laging nagkakaisa. Ganun din po sa ating Panginoong Hiso Kristo. Dahil sinabi niya po na kung sumusunod lang man tayo sa kalooban ng kanyang ama, ay siya ay, siya, ay ati ring, kapatid. Katulad din po niyan. Kapag tayo po ay naging kapatid ng ating Panginoong Heso Kristo, pumang tumawag lang po tayo sa kanyang pangalan, hingin po natin ang kanyang pat gabay at patnubay. At sigurado po siya ay ga, tayo po ay kanyang gagabayan at tutulungan. Dahil katulad po ng magkakapatid dito sa babaw ng lupa, kahit nag-aaway po tayo, meron po tayong hindi pagkakaunawaan. Pero pag may problema ang isa, siguradong nagkakasundo ang bawat isa para latisin ang problema ang iyon. Naway ganoon din po sa ating Panginoong Iso Kristo. Kaya mga kapatid, naway sundin po natin ang kalooban ng ating Ama na uh, para po maging kapatid natin itong ating Panginoong Iso Kristo para po kung anuman po ang mayroong problema sa ating buhay, tawagin na po natin ang kanyang pangalan. At sa kanyang paggabay sa atin ay eh po ito na walang pag-alinlangan. Dahil sabi po nga dito sa iba sa sulat ni Jeremiah 29.11, basahin po natin ang talata dito. Sabi po sa Jeremiah 29.11 mga kapatid, ito po ang nakasulat. Sabi dito, so 29.11, kaya sundin po natin ang kalooban ng ang Ama para po mga kapatid eh, magawa po natin ang nakasulat sa talatang ito. Sabi po dito, my dear brothers and sisters, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hin hindi ninyo ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng sa, in sa, inyo ng kinabukasang puno-puno ng pag-asa. Kaya mga kapatid, mas may maganda po ang plano ng ating Panginoon na puno, punong-puno po ito ng pag-asa. Kaya my dear brothers and sisters, sundin po natin ang kalooban ng ating Panginoon. Dahil kung may plano po ka ma tayo, kaya may plano po tayong mga tao, meron po mas magandang plano ang ating Panginoong Diyos. Kaya tayo po magkakapatid, pag tayo po magiging magkapatid sa pamamagitan ng pagsunod sa kagustuhan ng ating Amang nasa langit. Nawa po yung makatulong po ang ipagninilay sa Ebanghelyo ngayon sa pagbukas na araw na to. Again, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe. Click nyo po yung subscribe button Antay pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos na gagawin natin. At ganoon din po ang ating Facebook page, Mr721Catholic po. At yun naman po, at lagi po nating sinasabi, wala po tayong pag-alinlangan na Diyos po uh, na sa nag po nagmula ang lahat ng karunungan. Kaya ibinabalik ko po ang lahat ng pupuri sa ating mahal na Panginoong Diyos. Amen. To God be the glory. God bless po sa lahat.